welcome back again and welcome to the email marketing um, training this is day five of the virtual assistant training all in one and um, your host uh, chad godoy and your co-host ms alfajilan <laughs> and again coming back email marketing is a form of marketing that can make the customers on your email list aware of new products discounts and other services. So, make them aware of new products, discounts and other services. Pero hindi lang po siya yung hindi lang po yan yung um pinaka-use talaga ng email. So, marami pa. Um, ngayon iti ko sa inyo? Iti discuss ko sa inyo. Again, the distribution process um, from the document um Going to the website as we discussed in day two, and from the website, uh, the content uh, is being repurposed through YouTube, uh, in uh, Pinterest, Facebook, Instagram, sometimes TikTok. It depends on the niche. Uh, but in our case, our marketing our marketing campaign for diverse disease, for home grounds, we did not use like TikTok. Pero siguro pag mga dancing niche ka or art form. pwedeng pwede ka siguro sa TikTok. I'm really not sure. I'm not good at TikTok. And also, the last part of the distribution process is emails. Right? Emails. Email marketing. So, ito yung gagawin natin today. So, kanina pinakita ko sa inyo yung funnel. So, yung funnel, uh, sa Tagalog po niyan, imbudo. So, ito po yung parang form of marketing. Kumbaga, tinatawag siya na funnel marketing. Where we create a system In order for the customers or or our audience to get what we are selling. Pero siyempre, bago ka bumenta, you know, uh, nag-create ka muna ng awareness, di ba po? Parang yung sa panel kasi yun yung pinakamalaking part, di ba? Parang, syempre, pinapasok mo pa lang siya, sinasala mo pa lang sila. So, nag-create ka ng awareness, in-educate mo people. Then eventually, people, you know... You, Uh, people you met in socials like in Facebook, in YouTube, in Instagram, in Pinterest. You know, syempre, pag nag-share ka ng mga articles mo doon, ng mga videos, nagbibigay ka ng mga gift guides or step guides or kahit anong guide na binibigay mo, giveaways, syempre, pinapasok mo siya sa emails. Dapat ah, kasi may mga ibang brand na hindi ginagawa yun eh. Okay? Kumbaga, malaking nawawala sa mga brand na hindi talaga nakaset up yung ganito yung marketing nila. So, Today, kailangan, uh, syempre pag-graduate mo sa training na to, kailangan ang mindset mo uh, when it comes to marketing, kailangan ganito. Okay, this is tried, proven, and tested. Uh, nakita ko na yan sa mga clients ko. I've been working for my clients for six years and this is what we do. You know? uh, yung mga mentor ko din, ganito rin yung ginagawa nila para bumili ako ng product no? Yung sabi ko, ang mentor ko si Jomar Hilario. I bought his product using emails. Uh, ben Settle, I bought like 300,000 worth of products because of emails. Hindi because of social, no? Hindi, hindi because of Facebook. Kasi si Ben Settle kasi nabasa ko yung website niya and then eventually I get to the funnel. Then I read I read his emails for about a year and then eventually I buy. No? Yung, yung nagturo naman sa akin ng pag-VA with si Jomar Hilario, I read his emails for about 10 months before I buy his course. So technically, malakas, malaki talaga yung impact ng email marketing when it comes to selling, selling something uh, you believed on. So kahit ano yun, kahit yung product mo, kahit sabon, pwede. ba diba? So, kahit services, ba diba? Kunya, may ari ka ng hotel, ba diba? Pwede mong kunin yung mga emails ng mga mga tao and then you email them about your hotel happenings. Diba? Kahit anong service, pwede. So, yun. Yung tatawag na, kanina sinabi ko, engineered sales. We're engineering the sales. We don't ask for the sale. We don't ask for the sale. Kung baga, ang mindset kasi ng isang marketer, dapat wala siyang need sa sale. Eh. Di ba? Parang mindset ng isang VA, hindi niya dapat need yung client. Kung baga, when we're, we're trying to engineer kasi ito yung gagawin natin, 'di ba? Ito yung gagawin natin sa assignment nyo. To I explain ko paano mangyayari para naiintindihan nyo paano natin ia-apply. Going back dito, 'di ba? So this is a funnel. This is one type of funnel kasi uh, na ginawa ko para gamitin nyo. So 'yan. So makikita nyo dito ang ang target is to make a not a sale pero discovery call di ba para mag mag schedule sila ng discovery call with you in order for you to build the relationship di ba so saan point nito yon ah uh, dito something dito di ba somewhere dito kasi LinkedIn dapat yan merong LinkedIn dito merong merong uh, Upwork platform dito nandito yung sa banda na to so papapuntahin mo sila dito sa page na to which is parang ito yon nandito nasa part na to kaso nga lang hindi natin kinukuha yung email nila ang kinukuha natin sa kanila is yung schedule di ba pero technically pag gumamit ka kasi ng calendly nakukuha mo pa rin yung email nila so technically may papasok mo sila sa email platform mo di ba kasi may mga client kasi na i-interviewin ka lang tapos hindi ka har. so so hindi dapat doon nagtatapos di ba uh, nag, kailangan nagtatapos ang isang marketing sa benta. So ang gagawin natin, kukunin natin yung email nila pag in-interview ka, regardless uh, i-hire ka nila on the spot or or hindi, kukunin pa rin natin yung email nila and then we do the marketing. So parang ide-demonstrate natin yung pagka-BA natin. Kung hindi mo ako i-hire, wala kang tiwala sa akin, ide demonstrate ko sa iyo kung paano mo ako i-hire. So wala silang kawala. So i-engineer natin. Kasi kadalasan kasi pag newbies, Diba, natatakot, walang experience. So kaya ako ginawa 'to. Yung mindset na parang kaya ako ginawa 'to to create a lead magnet kasi dito may ino-offer ka dito eh. Kumbaga nakalagay dito sinabi ko. ano you know, ang sinabi ko diyan. Uh, I know your time is limited and your colleagues might be calling you right now, but I insist and I risk my time not to bore you. My name is Chad and unlike most virtual assistants, I'm not going to take money from you. It's about giving free services to you. And I want to do this in the form of giving my time for you within seven days, considering I only need to work three hours per day part-time. So technically, I created you a lead magnet. Diba? This is an ethical bribe that we're going to apply kapag natapos mo na yung training na to. Kung meron ka ng lead magnet. Diba? Bibigyan na kita ng lead magnet in order for them to get inside your funnel. Diba? So, kasi ito yung pinaka-funnel mo eh. Kaso nga lang, wala yung link-in dito. Kailangan may link-in dyan. Ikita mo to. Yan, nandito kasi link in eh. Pwede mo kasi gamitin to para makahanap ka ng client. Tapos papupuntahin mo sila dito. And then you sell. Sometimes uh, dito pa lang na hinahire ka na eh. Di ba? Dito pa lang. So on the spot. Minsan naman kung di ka mahire, pwede i reintroduce mo yung sarili mo dito. So yun. So yun yung idea ko. Para sa inyo. So today, uh, there, uh, I want to talk about... we're going to talk about the three ways a va can come in for clients one is to prepare an email for them two is to write emails for them three is to set up email automation so you set up email automation we're going to talk about this on the other uh, the next day yata, tomorrow automation or day seven di ako, di ako sure write emails for them um, i teach you about how to write in, in terms of IDA, right? so ganun den ganun din yun, yung. Kung marunong ka magsulat ng inaida in format yung methodology natin technically marunong ka pong magsulat ng email. So kung babalikan niyo yung AIDA pa natin ginawa, ganun lang po 'yon. Pero syempre, yung email marketing kasi bibigyan ko kayo ng template eh kung ano yung i-send So hindi niyo na kasi ako na nga magsusulat for you guys para magkaroon kayo ng interview. You know, alam niyo <laughs> 'di ba? All in one nga eh siya <laughs> on it's not it's it's not all in one for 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 no reason you know it's not all in one training for no reason so yon three ways a VA can come in for clients one is to prepare email for them but pa uh, in order for you to prepare emails you have to learn about the email uh, email platforms so one thing that i use is convertkit no convertkit pero marami pong platform kagaya po ng uh, mailchimp ng active campaign uh, meron pa yung drip Drip, uh, Drip email marketing tool. Parang Drip yata yung tawag sa kanya, Drip. So marami. Pero ang ginagamit ko kasi for, for the past six years, itong ConvertKit. Very easy to use. It's free. It's free for you. Ano? Know, so matatry niyo to. Pero pag free kasi, wala yung automation. Hindi, nakaka, hindi, hindi kayo pwede mag-send ng, ng sequences. Pero makakapag-send kayo ng broadcast. Which is uh, very useful. No? Kasi pag yung, may automation kasi, Uh, may bayad na like $29 para pag i-automate niya. O nangyari, wala ka ng gagawin, ipapasok mo lang siya sa registration form and then the system will send emails for you. Autopilot. So yun. Audience and subscribers. So, yung mga nakukuha po nating email, ang tawag po sa kanila is audience or subscribers. Or, leads. Natawag din siyang leads. Ayan. Yan yung mga terminology kasi. May mga terminology kasi dito na minsan di mo naiintindihan. Ano ba yung lead? Kaya pag tinatawag po na lead generation, nag-generate kayo ng leads na pwedeng emails or phone numbers. yon Or address ng bahay. <laughs> kung, kung, kung may, mga post mail kasi, di ba? O kung may address kayo ng bahay, pwede kayo mag-send ng post mail. Di ba? So phone number, emails, uh, address ng bahay, that, that, Those are leads. At tinatawag siya na leads. Okay. Para maliwanag. Uh, what are sign-up forms or landing page? Okay. Ano ba yung sign-up forms? Sign-up forms are also called email catchers. Tiga-salo. Salo ng email. Ha? Ito. Ito yung kagaya nito. Pinakita ko kanina. Ayan. Uh, How to use the Mailchimp sign-up form. Uh, di ba? May... Get your blogging tips plus freebies delivered to your inbox. Subscribe. Uh, so hinihingan kanya ng pwedeng name mo tsaka email, di niya lang nilagay yung ano yo, yung email tsaka name. Ito, <laughs> become a conversion ninja. Enroll for our free updates. Uh, we send you a periodic update. Don't worry, it's not the least bit annoying. Name, email address. So hinihingi niya yung name mo and then email address, di ba? Kagaya ng registration form, hinihingi ko yung email nyo, and then your your name, di ba? Kaya kayo napunta dito sa training kasi hindi, hindi kayo mapupunta dito not unless hindi kayo pumasok sa email system eh. Kasi sa email system, sinesend ko yung Zoom link. So there is no possibility na pumasok ka dito without going to your emails. So talagang kumbaga naka-engineered kayo. So ine-explain ko sa inyo kung paano, paano yung flow. Kung ano yung ginagawa ng mga marketers. So I'm not just teaching you how to be a virtual assistant. Uh, I'm teaching you to be a marketer. You have a marketing mindset. So, iba kasi tuturo lang sa inyo paano maging BA eh. Di ba? Pero I'm teaching you technically digital marketing the easiest possible way I can. <laughs> so kung mapapansin nyo na pumapasok na yun sa system nyo, hindi nyo lang napapansin na nagiging marketer na pala kayo. So yan. Landing page is a, is a page where a business uh, owners direct people to subscribe. Mostly, landing page promise to give something in return in exchange of an email, which is called the lead magnet. So, what what are the forms of a lead magnet? Let's let's uh, let's let's jump to this. Like, so kung titignan nyo to, ito yung tinatawag na landing page ng mentor ko. Okay. So sinabi niya jan, why do the world's most respected and highest paid cap marketers and copywriters repeatedly go out of their way to praise this obnoxious locker email coach to the moon. <laughs> Nakita niyo kung paano siya mag-market? Galing niya magsulat, di ba? So, syempre, yung estudyante niya dapat ganun din. Di ba? Parang, I be your own personal internet slave. Parang, di ba? Parang kakaibay siya magsulat in a way. So, doon ko siya natutunan sa kanya. So, ganyan po ako. Kasi, estudyante niya po ako okay. eh. Uh, nagbabayad po ko ng 5,000 per month sa kanya para matuto yung email copywriting. And then, I bought some of his books. Um, I can show you. Saan na ba yan? Like, this one. Ayan, ang libro niya. So, so, yeah, Ito yung mentor ko when it comes to emails. So, ang ginagawa niya to, yung landing page niya, tignan niyo, hinihingi niya. Enter your primary email. Type your primary email address here check mo yung sign up sign box and then makukuha marireceive mo yung first email ka ano email copywriting lesson niya sa email players ang tawag sa estudyante niya is email players. So marireceive niya that is worth like 97 97 yung isang email copy na yun. So kaya po almost 5000 per month yung subscription niya. So yun po yung binabayad namin, 5000 pesos per month. So yan. So tinuturo ko sa inyo yung tinuturo niya <laughs> technically. <laughs> So uh, This is a sample of a landing page uh, Made in ConvertKit So kung mapapansin nyo This is a food niche Right? Uh, she's giving you Kung babae man ang nagsulat nito A recipe Kung mahilig ka sa cakes uh, Sa donuts I mean cakes Pastries um, Kukuha mo yung recipe niya Kapag binigay mo yung First name Yung email address mo Tsaka recipe choice uh, Pwede yung recipe choice dyan Um, may drop down siya, pipili, pipili ka. So sign up and download. So marireceive mo yung recipe. So kung mahilig ka magluto, syempre kung adi, adik ka baking adi ka mag, uh, mag uh, luto, luto ng mga mga uh, ano to, mga crumbles, coffee crumbles, strawberry whatever. Syempre gusto mo to. Pero kukunin niya yung email mo kasi may binebenta siyang cookbooks <laughs> or uh, training lessons. First, we need to upload subscribers or audience. Um, okay. Pero bago tayo pumunta dito, um, punta muna tayo dito kay ConvertKit. So yan. Kung mapapansin nyo, yung mga nare-receive yung email, sinesend ko dito sa broadcast. Yan. Ayun, nag, nag, na log out. <laughs> Nakalag-in kasi yan sa ano kay. Ayan. Chat uh, Chad Godoy Juan. Ba? Oh my God. Anong email ko? Chad Godoy Juan. Yan, sinabi ko sa inyo, Pasko. <laughs> Sorry Pinanggit ko. Sorry. Mabagoy ko na naman mamaya. Nabasa ko. So, yan. Makikita nyo, yung sinesend ko pong email sa inyo, nandito po yung nanggagaling. So, yan yung recent email ko, yung It's Time for Romance. Yan, di ba ro? Kakaiba yung subject title, It's Time for Romance. So, ito yung, uh, dito, makikita mo rin yung mga subscribers mo, which is yung nakikita nyo po ngayon. Yan, kayo, kayo as a community, nandito sa subscription list ko. So, in order for us, like, i-create tayo ng landing page, kasi hindi ba yung landing page, na sabi natin, yung, or your forms, yun yung form na pang kukuha nyo ng emails. So, syempre, kailangan, bago kayo mag-build ng, um, ng um, email list, kailangan gumawa nyo po, po, muna tayo ng sign-up forms or landing pages. So, gagawa po tayo nun. Gagawa tayo ni to Ayan, yeah, nito. Ayan. Yeah. So, yan, may mga na... Uh, may mga nagawa na ako. Pinagpraktisan ko. So, may tanong ba bago tayo ano gumawa? May tanong po ba tayo? Wala po. Oh, wala pala akong tubig. <laughs> inom ko ng inom. Wala pala lumunto. Wala pala lumunto. O, oh, kasi tumakbo po ako eh. Mga 200 meters kanina, di ba? Na nawala ako. I run. Shhh. Kaya hingal na hingal ako. Pagbalik ko dito. Kung ako po na sir ng tubig, kanina pa nila sinasabi, hydration is key daw. Kailangan nga eh. Wait lang. Eh. Kukuha lang po ako ng tubig. Wait lang po. Kasi tumakbo, tumakbo kasi ako na iuhawak. Wait lang. <laughs> Ayan po, mag-prepare na lang po tayo ng mga questions natin kung meron man tayong maisip. At makinig, mag-focus po tayo dito kasi itong uh, dinidiscuss na to ni Sir, um, uh, just, to, uh, just to let everybody know, um, sa isang digital marketing agency po na pinagtatrabahuhan ko, isa sa mga hinahanap namin na uh, isa sa mga hinahanap namin na skill ng uh, uh, employee namin uh, is knowledge in email marketing so definitely magagamit talaga natin to as va if ever na uh, yun yung uh, gawin natin or kunin natin trabaho talaga so pakinggan po talaga natin tong mabuti Ayan. Ayan, medyo kalmado na ako. <laughs> so, nasa na tayo? Ayan, gagawa tayo ng landing page. So, gagawa tayo ng landing page. Ito po yung, pag po kayo ng landing page, makikita nyo po sa ConvertKit, which is free. Okay guys, pag may magtatanong kung free po ba, free po yung uh, paggawa ng landing page, free po yung pag-broadcast, tsaka free po yung 1,000 first 1,000 subscribers, your first 1,000 subscribers. Pag lumagpas po sa 1,000, pagbabayarin ka na niya, wag ka niya, ah, uh, uy, baka naman, di ba? Baka naman, kumikita ka na dito, di ba? Magbayad ka naman, di ba? Parang awa mo na, kasi ginagamit mo naman yung platform. Pero, pag uh, less than 1,000 subs, free po yun. Pagka uh, more than na, uh, magdi-delete ka na. Para, eh, ayaw mo, siyempre, ayaw mo i-delete yung email ng tanga tao na kukuha mo kasi ginto nga yan dito sa internet, eh. The email is gold. Parang yan yung pinaka life blood. Uh, lifeblood mo in terms of uh, monetary you know kasi iba ibang klase po talaga pag email mamaya papakita ko sa inyo yung mga rate <laughs> pag email marketing mahal talaga ang bayad talaga so ayan gagawa tayo ng landing page so we're going to create makikita niyo yung red na yan create new no? ayan ayan so Dalawa, pamimiliin kanya. How do you gather subscribers? You can embed form ano, dalawa po 'yan, 'di ba? Isang sign up forms, isang landing page. Ano yung gusto niyo unahin natin? Sign up forms. Sign up forms, okay? So maraming maraming format ng sign up forms. Uh, kung may website ka, meron mga ano eh, may mga pop-up, 'di ba? Kung makikita nyo, mayroong mga pop-up. Yung bigla na lang pag nag scroll ka, nagpa-pop up. Yung nag scroll ka, biglang mag, may dilitaw sa kanan. Yung slide in. Yung sticky bar. Yung kahit, kahit mag-scroll ka o hindi, nasa taas. Yung maliit lang, di ba? May email, get your sign up. Uh, na Parang uh, inaano ka. Pag may website ka po, kunyari may WordPress website ka, pwede mo siyang i-embed. Pero kadalasan kasi kung wala, ah uh, itong ginagamit in Kung baga doon mismo sa design ng website mo, tsaka mo siya ipapasok sa code. May code ka na kukuhanin. So we're trying to use inline para mabigyan ko kayo ng idea how to use inline. Yan. So pag pinindot mo yan, mayroong mga um, um, mayroong mga pwede kang piliin kung anong gusto mo. So yung pinaka-basic yung gusto ko. Alam naman ako, basic lagi. Ayoko naman may mga maraming, ano, ito, ito, gusto ko to. Join the newsletter. Meals. Kunyari lang, ito. Pero kung gusto mo yung kikay-kikay ka, pili ka ng mga mas maganda for you. Pero ako kasi, gusto ko kasi nagpo-focus sila sa sinasabi ko, hindi focus sila sa design eh. So, gusto ko yung simple lang. Hindi sa ayaw ko nang may design po ah. Pero gusto ko po kasi simple lang po eh. So yan, for example, ito. So kung ano, gagawin natin yung event landing page para makopya natin. May kokopyahin tayo yung landing page. No? Para minsan kasi document lang binibigay ni client. So, ah, natin yung na virtual assistant event landing page. Diba? Yan to. Kunyari, ito yung kukopay natin. 10-day training series para ano. Um, yung kunyari, how to make. Anya, kunyari, yan yung in-offer natin, di ba? How to make 1,200 per month on the internet by becoming a virtual assistant. Subscribe to get our 10-day uh, 10-day training series. Kunyari, yan, yan yung binibigay mo, di ba? For example, yan. So, pwede rin yung, kunyari dito, pwede mo kasi siyang ilagay dito. I-inline mo siya dito, guys. I-inline mo siya dito. Kunyari, kukunin mo yung email nila. Kunyari, schedule a discovery call with me. Kunyari, yun yung gagawin natin. Kunyari, schedule. Ilalagay natin doon, inline. Schedule a discovery call with me. Yan. So, kunyari, email address lang yung kukuni natin. Para, minsan kasi pag hinihingan mo sila ng pangalan, minsan meron, medyo assertive sila. Eh. Parang ayaw nila ibigay. Kung wala, bumababa yung, yung rate na mag, mabigay nila, mag-sign up sila pag hinihingi mo yung dumadaming hinihingi mo. So, minsan email lang yung hinihingi ng ibang tao. So, right na email lang yung hihingi natin. No? example lang ng sign-up form. Pero mamaya sa landing page, kunin din natin yung name. Ito lang kasi yung sign up form eh, para meron kayong idea. So yan, sa save natin. Yan, sa save natin. Save na ba? <laughs> The form has been saved. Okay. Para magamit natin itong form na to, preview lang natin. Ayan, yung preview niya oh, ito. Uh, there are many ways to use this uh, sign up form. One is i-embed mo sa website. Yan, ito. Kunyari, pag i-embed mo kasi ibig sabihin, i-coconnect mo. Di ba I-coconnect mo, i mo, i-embed mo sa uh, possible website as a code, as a JavaScript. Diba? Pag, pag code naman, HTML code. Pag uh, may WordPress ka, pwedeng yung merong application kasi inside WordPress na plug-in siya. I-install mo yon tapos i kailangan ilagay mo to And then yung sign up form, uh, mai import mo na depending dun sa pag-design mo sa web website. Website. Pero in this at this case, ilalagay kasi explain ko sa inyo kung paano ko ilalagay sa Wix site. So ang gagamitin natin is yung code embed using HTML. So yung HTML po is just like a bunch of code para makuha mo po yung ito para lumabas to. So yung mga hindi po marunong sa code, wag po kayong mag-alala. At least ngayon alam niyo na, di ba? HTML is a code uh, para makuha natin to. <laughs> o, Ilalagay natin yan. Kunyari dito. Kunyari, i-inline natin dito. Kunyari, kukunin natin yung email nila instead na calendar uh, link. So, to do that, kailangan ko i-on yung Wix site ko. Yung Wix site po kasi kaya ako po dito ginawa yung website is para po lahat makagawa. Kasi libre po ito eh. Libre po yung Wix site. So, hindi kayo magbabayad. Kasi free siya. So, ito yung website ko sa loob. Wait lang. Paano ko siya i-edit? Edit. Kasi may edit na pindutin dito. Hello? I edit kita. Wala like domain. Sana yung edit? Customize? Kailangan natin siyang i-edit sa uh, da, punta niyo sir yung my site. My site. <laughs> Ayan, ito. <laughs> Yan, ito. Kanina na edit ko siya eh. Sa ko sa pinindot, pinindot yun? Vir Yung virtual. Mm. 'Yon, site actions. So edit site. Ayan, edit site. Okay, wag kayong kakabahan sa website kasi ituturo natin to step by step sa website building relax lang kayo. Ngayon lang gusto ko ipakita sa inyo paano ba naglalagay ng sign up form eh. Yan. Sir, anong si sabi niya, anong better, Wix or WordPress? ah uh, okay, sa mga beginners, I don't really ab ab advise WordPress kasi baka yun na lang yung gawin nyo. um uh, medyo may pagka-ano kasi siya, may pagka-coder. Uh, <laughs> hindi naman coder, medyo madali lang din naman. Kaso nga lang, ayoko kasi ma tak kayo sa paggawa ng website eh. No? Iniiwasan ko yun. Ayoko na yung, gusto ko kasi magkaroon kayo ng trabaho, hindi yung mag-aral lang kayo. No? So, mas mahirap ang website kaysa sa Wix. In, uh, sa WordPress kaysa sa Wix. In my experience, for beginners, kumbaga mas ma mahirap siyang intindihin. No? Depende kasi kung may mga WordPress website na drop and, drag and drop din eh. Nakagaya nito. Pero, nag-iisip ka pa rin. Eh, dito kasi more of a kumbaga um, gawa agad. Di diba? Gawa ka na agad. Pwede mo na lagay itong ano. Copyin ko na lang ito. Like, ba? Lagay ako ng button tapos lagyan ko ng uh, calendar link ko para mabilis. Kasi ang goal ko kasi magkaroon kayo ng client eh. Hindi, hindi ko goal na matuto lang kayo. Kasi iba yung matututo ka lang eh. Na mag, kaysa mag-earn ka. So ayoko, ko ng gusto ko naka-funnel, naka-program yung training nyo. Ah uh, naka-funnel yung training nyo, madali niyo magagawa para at least ma uh, magagawa niyo yung mission kasi yung mission ko uh, ko is for you the newbies magkakaroon ng clients at yung ibang VAs na madadagdagan yung clients nila so maliwanag yung core ng mission ko and in order for me for me to accomplish my mission uh, i need to create these tools yung madali lang may intindihan niyo ma-apply niyo para hindi tayo masyadong makomplikado. So, yun. Uh, okay ba 'yon? <laughs> parang Kasi may mga guro kasi na magtuturo ng mahirap eh tapos na i-stack ka na lang doon hanggang ma-overwhelm ka na. <laughs> Alam mo mata ma matanga ka na lang hanggang di mo na matuloy yung pagbibiay mo. Ma-frustrate ka lang. Kumbaga, invest na maging successful ka na frustrate ka lang. So 'yun yung iniiwasan natin. So yan, mag -e embed na tayo ng form. Biruin nyo mo, mag-embed lang ng form. Mahaba pa ng kwento eh. I-embed po natin to form na to dito. Somewhere dito. Yan. Mag Gagawin ko po, uh, tignan nyo yung mouse ko ah, kasi baka mamaya. Yan. mag add ako. Yan. mag add ako. Kasi ito yung toolbar mo eh. Ito yung pinaka-toolbar mo para ma-edit mo tong website. Sa left side mo may toolbar ka. Yan, ito yung mga toolbar mo. Uh, may site menu, may page transitions, pero kung titignan mo home na lang kasi pinagbubura ko na nga yung contacts eh. 'Di ba? Pinagbubura ko na may about pa yan eh. about, contacts, yung mga kung ano-anong kaartehan, eh hindi naman yun yung function ng panel eh. Ang function kasi ng panel na to is for them to click this schedule discovery call. So I have to remove everything that they that they can press. Okay? Pag nagde-design ka kasi ng panel, iintindihin mo na isa lang ang pipindutin nila. Okay? Isa lang ang pipindutin nila. It's either pindutin nila to para mag-schedule ng call sa'yo or, or maglagay nila yung pangalan nila at email nila para makuha mo yung email nila. Yun lang ang gagawin nila. Kasi sa, sa formula po ng direct response marketing, um, medyo, medyo, may pagkateke yung term na yun, direct response, ang pinaka number one rule is just, just give them one call to action. Isa lang. Okay? Isang call to action lang, which is schedule a discovery call. Scroll, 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 scroll. Schedule a discovery call. So, pag nabasa nila to, di ba? Uy, ito na naman yung button. Di ba? So, yan. Right now, uh, for example lang, kung nare, kukunin lang natin yung email. No? Papalitan natin yung discovery call. Lalagay natin yung email. So, i-embed natin. So, embed. Ayan, embed. Di ba? Nabasa nyo? Embed. So, pag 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 uh, hinover niyo yung mouse nyo lalabas to. Pupunta kayo dito sa embed a uh, widget. Ayun, widget. 'Di ba? Yung kanina ah uh, tayo sa convert it embed HTML. Kuha mo HTML. HTML use HTML. 'Di ba? HTML code. Yan. Teka lang. Napindot ko kaagad siya. Hindi ko nalagay yung code. <laughs> Yan, natanga na naman ako. Ah, hindi. Dito ko yata ilalagay. Enter code. Yan, ito pala. Enter code. So, kukopyahin natin yung code. Kukopyahin natin. Kukopyahin natin to. Copy. Cap, copy. Paste. Update. Mabilis ba? Mabilis kaya ata napindot yung update eh. Nagmamadali na naman tong kamay ko eh. Ayan. So ah uh, wait lang. Medyo tricky siya. Ayan, nakita niya lumabas siya. So i-adjust natin tong konti. Ayan. Ayan schedule a discovery call with me. So pag sinave ko yan, yeah, built with convert kit. Okay ba? Wala bang tanong? Baka, may, baka sabihin nyo, mabilis ako. <laughs> yan. Save. Okay. Preview. Ang bilis ko daw. <laughs> Sorry. Ang bilis talaga yung kamay na to eh. <laughs> schedule a discovery call with me. Kaso nga lang nalagay ko pa rin yung subscribe to get a 10-day training series. Dapat wala to eh. So, kung kung ayaw nyo, kunyari, ayaw nyo ng Calendly. Di ba? Kunyari, kasi pag pinindot mo to, pupunta ka kay Calendly. Di ba? I-schedule ng call sa'yo. Kunyari, di-discover ka niya, or interview, pipindot siya dyan ang schedule niya. Pwede naman siyang maglagay ng email. Hindi pa nakapublish to eh. So, tignan natin kung pag hindi nakapublish, gumagana. Kanyari email. Email. Nalagay ko na, yata. nalagay ko na yata yung email na yan. So, baka hindi pumasok. Chad at versus disease dot com. Access. Now, check your email to confirm your subscription. So, kailangan ko daw i-check yung corporate email ko. So para ma ano para ma-check natin, ay .org pala yung email ko, hindi pala .com. Mali. Mali ako, mali, mali. Mali, mali, mali. Ulit, ulit. Mali yung nalagay ko .org pala. Sorry ah. Pero na-save ko naman eh. Wait lang. Mali lang yung nalagay kong email. Yan nag-low load pa siya. So, yan. Habang nag -lo load, nagbabasa ako ng chat box. Ang landing page po is not your website. Is a, isang page lang po kung saan sila babagsak. Oo, oh, tama yon. Ang landing page kasi, uh, isa lang yung gusto mong mangyari sa kanila. Ang website kasi, marami mga pindutan yan eh. Kaya, kaso nga lang po, ang, ang intention ko po is to create a landing page. Kasi gusto ko yung isa lang yung um, mangya gusto gusto ko isa lang yung gagawin nila kunyari i-squeeze ko sila .dot.org uh. .org chat at diet versus is submit so i open ko yung .org ko Ayan. Di ba? Nakita nyo? May email. May email siya, oh. Ano? Ito siya. Yeah, ito siya si Yung yung pinasok na yung pinasok kong email na tanggap ko na, di ba? Ayan, oh. So dapat pag pinasok ko sa diyan, papasok siya sa mails form, yung email ko, yung email list. Papasok dapat siya sa mails form. Tingnan natin kung pumasok siya. Ayan, Mills form. Ayan, nakita niyo? May dalawa. Nakita ba? Okay ba yun? Nakakasunod ba tayo, guys? Yes, yes. So, ayan, pumasok sa Mills form. So, nakagawa tayo ng form, di ba? Marunong na ng form. So, yun. Yung form, uh, pwede nyo kasi ikabit yan sa iba't ibang website o sa WordPress. Depende sa style na gusto nyo uh, i-accomplish. Kagaya nito, gusto ko inline. Pero pwede yan na uh, parang ganito. Oh. Ayan oh. Pwede nandito siya. Nangyari may plug-in ka sa website mo, pwede nandito siya. ba? Diba? So, ang gusto ko lang maintindihan nyo kung ano yung form. Para... So, Sir, may tanong si Joseph Rayo so, Prayo. Sir, automatic po ba yung email kapag naglagay ng email address or gagawin pa ba yung email po? Okay. Yung uh, confirmation page po, kanina nakikita nyo, parang automatic. Kasi ano yon confirmation yun eh. Pero yung, um, um, yung automatic, pwede po kasi iset yan na nakasequence. Na, na, -auto. Kunyari, may email pa ako sa kanila, like 10-day training series, i ko per day, like day 1, uh, day 2, Ah, uh, pwede kong gawin 'yon. Uh, gagamit gagamit ako siya ng automation which is i discuss natin sa day 7. Kumbaga ngayon kasi hindi ko gustong i-populate kayo ng idea kasi baka ma, alam niyo na, baka mabigla kayo. So, ang ang nangyari kanina, uh, na-receive ko yung uh, tawag dito. Na-receive ko yung confirmation which is sa settings kasi sa settings um ayun o, ano incentive email. Ito yung incentive email. Eh. Kung mapapansin nyo, ito yung nareceive ko. Di ba? Nakikita nyo po ba to? Ito. Incentive email. Yan. Nakikita nyo tan. Yan yung nareceive ko. Di ba? to So, nung, nung nag-subscribe kayo sa registration event, di ba? Nareceive nyo yung calendar. So, nung nag-confirm kayo, So yun ang nilagay ko doon, di ba? Ang ang settings noon kung kung titingnan niyo, ayan oh, download. Nag-upload ako ng calendar kaya na-receive niyo yung calendar event. Kaya nung pagpindot nyo, di ba? I want to confirm my schedule. Nakalagay doon. Pagpindot nyo nito, I want to confirm my schedule. I will attend. Na-receive nyo yung schedule ng calendar. So, yun yung setting ko. Kasi pwede kasi yun yung setting eh. Yung may papadala ka ng something, giveaway mo. Kasi pwede mo kasing giveaway yung sign up form. May binibigay ka doon. eh. So, pwede ka mag-choose ng file para i-automate yung binigay mong downloadable or whatever. Di diba? Pero in terms of email, ang, uh, ang sinasabi kasi ni Jose Prayo, um, automatic. Ah, uh, dalawa po kasi yan. Isang broadcast, tsaka isang automation. Yung broadcast, Uh, save muna tayo. Yung broadcast, yung parang sinesend ko sa inyo daily, nagbo-broadcast ako. Kunyari hindi naka-automate. Hindi kasi naka-automate yung broadcast ko eh, Ay, kasi wala akong advance na ano eh, na writing eh. Kumbaga, imi-manual ko siya every day. Aya, ito yung broadcast, di ba? So gagawa tayo niyan ngayon. Nasa steps natin 'yan. Kasi nandito lang nandito pa lang tayo eh. Kumbaga, up pa lang natin yung email list kasi pag wala tayong email list, syempre technically wala tayong sa senda ng broadcast. So ito lang muna inuuna natin. So ayun. Paliwanag ba 'yon? Clear ba? Clear po ba yung ah uh... Oo, oh, medyo ano no, pag newbie medyo ano ano daw broadcast automation. <laughs> ma ma ano lang yan, sa umpisa lang po yan pag, uh, ano, pag hindi nyo magets. gets Siyempre, i -re replay nyo to eh. Maiintindihan nyo po yan pag na, uh, meron na tayong recording. Pag inulit-ulit natin. So, yan. So, ano to? First, we need to upload subscribers or audience. Okay, kunyari, uh, meron kang emails, di ba? Bago ka magkaroon ng uh, email marketing platform, meron ka ng mga emails na gusto mong i-upload. Pwede rin po yun. Kunyari, nang ka na ng emails, eh, hindi ka pa nag, wala ka pang convert kit ay eh gusto mong i-upload, pwede rin po i-upload uh, kung may ma-email ka na. So, mag a tayo sa list natin. So, ito, meron ako mga tao dito. For example, i-upload natin yung mga tao na nakuha nang ko ng email kung saan man. Ayan. Yung mga tao na humingi ng tulong sa akin na hinihingan ko ng email. Kasi nga, yung, nung wala pa akong list, hinihingan ko sila ng email. No? Maybe some of you, siguro, kayo to. Ayan. So, pwede nating i-upload to as a uh, CSV. Yan, no? Da-download ko to First name, email. Uh, yan. Da-download ko yan para ma-download po yung CSV. And then, uh, syempre, sa-save natin sa desktop or sa download folder. Kasi mag eto yung mga tao na hindi wala pa eh wala pa sa list natin eh pero meron ako 'di ba nag-download ito yung mga tao na humingi ng cover letter sa YouTube ko eh, nakuha ko yung mga email nila. Somewhere nakasave. So, pwede natin i-upload. Di ba? Just for training purposes. Pero hindi natin sila sasenda ng anong broadcast mamaya. So, yan. Um, send sub... Uh, Asan na yan? Subscribers. Add subscribers. ano? Pag i-add natin yung mga existing na tao, pwede mag-add kayo ng subs. Add subscribers. And then import um, a CSV. So, di ba, nag-download tayo kanina ng CSV file. Ito, nag-download tayo from Excel. Download CSV. Uh, CSV file. So, yan po yung hinihingi ni uh, ConvertKit CSV. So, yan. Tatanungin ka niya kung saan mo i-download. Di ba? Siyempre, may form tayo, di ba? Yung kanina, yung mails form. Ilalagay natin dyan. Mills form, di ba? One sub. Ako yung dalawang pangalawang sub eh. <laughs> Kaya dalawang sub doon sa kanina. Pero one sub. And then, select or drag and drop the CSV file. So, pwede mo siyang iselect. Saan na yun? Ngayon, yung ngayon lang. Nasaan na yung dinownload ko? Emails chat. Emails chat. Ayun. So yan, tatanungin ka ano yung save mo. Sa first name, syempre yung first name. Sa email, syempre yung email. Di ba? Ayan o, no? alan.mbiong. Kung titignan mo to, yung una, alan.mbiong. So, kailangan i-check mo ah. Pag gamit mo email, email list ni client, very, ano, very careful ha. Pag uh, nag-handle ng ganito, baka kung ano-ano ina-upload mong email, tapos basenda ng email, baka magalit si client sa'yo. Kasi very ano to, very personal kasi to, email to eh. Iniingatan po natin 'yon. Kasi si si client libo-libo 'yan. Kunya nakikita niyo 266 lang yung sa akin. Yung kay client 65,000. Uh, very careful pag mahawak ng email. So ini-import ko. Yan, ko lang kayo mag-upload para dumami email ko. Ayan. ah. Uh. uh, sana yun. Tignan natin kung na-upload na. <laughs> o oh, pumalpak yung ginawa ko. Kasi minsan nag pumapalpak eh. Ayan. Hindi siya nag-upload, guys. Wait lang. Hakit. Ah, siya nag-upload. Ayun, nag-upload na. Oh, masyado lang daw akong excited. <laughs> Ayan. Ipunta ulit tayo doon. Pero dapat nag-update dapat to. Oh. Hindi pa nag-update yung mails form eh. Dapat mag-update yung list na tayo. Pero nagdamagdag na siya dito eh. Baka no. ah, hindi lang nag-update pa doon. Kasi pag pinindot ko to, ayun, 284 na siya oh. Ayun. No. So pag nag-broadcast ako, dapat yung audience na yun may bilang na yun. You know. Nga, subscribe to mills form. Kailangan yung bilang. Ayun. Know? Ayun. Know? Dalawang you know, tao na to. Wait lang. Hindi kasi uh, hindi kasi na siya nag-update, dapat mag-update 'yan eh. Zero recipients. Bakit zero? Ayan, may problema tayo. Ay nga mag-upload. Deleting ko kaya. Dapat kasi nag-update na to eh. Hello? I-upload ko kaya ulit. Wait lang, i-upload ko ulit. Hmm. say forms, diba? Mills form. Yeah, wait lang. Tama naman. First name, email. Forms, Mills form. for a while lang guys may Medyo may technical tayong ano. Sige, make sure ko lang na naka-upload siya. Ayan oh, ito na sila eh, basta 'to naka-load. Inactive. Bakit inactive? Weh. ang check check ko lang po yung settings. Yan, kadalasan po nagkakaganito ako. Show. Ay shit. Tama. Hindi na auto confirm. Ibig sabihin mag magse-send siya ng email sa mga ano, sa mga tao. Ayun, nakita nyo, hindi siya naka-auto-confirm. So ibig sabihin bago sila ma-add um, sa form dito save. Bago po sila ma sa form, kailangan nung nag-nag-send ng email si ConvertKit sa kanila ngayon. yon 'yun lang yung mali ko. So kung i add natin sila ulit, um, dapat ah, uh, ma add na sila. check ulit, check ulit yung setting. kasi naka eh, ano, naka dual confirmation eh. ibig sabihin kailangan nilang pindutin yung ano para ma sila. Kaya ngayon, uh, iseset i-set natin na hindi na kailangan ng dual confirmation. sa na yung settings. Um, send incentive email. Um, this will allow you to provide an incentive. Without this email, your list and delivery may be ano. Kumbaga, pag tinanggal ko kasi yung incentive email, mag-auto-confirm sila. So, ma-auto yung pag-add sa email list. I-add ko ulit sila. I need to delete them. Again. Kasi hindi ko sila ma-add pag nandito sila eh. Sorry po ah. Hindi ko po na-check yun eh. So, nangyayari po yun ano. Kasi may dalawang setting po yan eh. Pag uh, in-upload mo sila, kailangan... Siyempre, mayroong consent nila or walang consent nila. So, ngayon, nung in-upload ko kasi, nung nanghingi ng consent, so I need to delete them in order for me to upload them again. Ayan. Ayan, tinidelete pa siya. Your subscribers is being deleted for a while, sabi niya. Ayan, Okay. Um, add, import, um, meals form, um, emails, then first name, email, import. And let's just wait for a while. Yan, na-add na siya. Kita nyo? Pumasok siya. Kasi yung settings ko kanina, naka-dual confirmation. So, nung pinalitan ko yung settings na, ano, na walang confirmation, pa add agad, um, pumasok na siya. Kasi minsan kasi, di ba, may, may mga email na kailangan i-confirm mo muna bago ka talaga i- i-activate sa list. So, ngayon, pumasok na siya doon. So, oh, yun yan. So, nagawa na natin yung upload. <laughs> Sorry ah, medyo may ano, technical difficulty. Mabuti nga na ano eh, nangyayari yun para nakikita nyo kasi pwedeng mangyari sa inyo yun eh. So, magbuti nakikita natin yung medyo kaeng-engan ko. <laughs> Pero di ba? VA tayo. We always solve problems. We don't panic. May tanong ba? Hello po? Sa uploading? Uh, ah, naman, sir. Um um yes. Okay, good. All good po sir. Okay, sige. Uh, proceed na tayo. So, marunong na tayo mag-upload manually kasi yung ginawa natin manually eh kanina naka-automate, automated. Parang um maglalagay ka na email, tsaka kapapasok. Pero kung may email ka na, ipapasok mo pa lang manual uh, pwedeng mag-add ng subscribers manually. So, pwede 'yon. Okay? For goods. Medyo mabilis pero all good po. Oo, medyo mabilis lang ng konti, no? Uh, kasi, um, pwede naman po natin i-bagalan yan kapag na, meron na po tayong recording. Pero, um, I'm try to slow down uh, sa mga steps ko para mas madali pa nating mas maintindihan. Okay, next is creating a landing page. Ayan, landing page na tayo. Kanina ang ginawa natin, sign up form. Parang ganito. Yan. Pero in-inline natin sa uh, dito. Yan. In-inline natin dito. Pero merong isa pang technique which is yung landing page na pwede ka nang gumawa ng landing page na hindi mo na ilalagay sa website. Yung landing page na siya agad. Which is yung gagawin natin. Kunyari, create new. Landing page. Yung kanina, form. How do you want to gather subscribers? Are you going to create a form which is yung sa website na ina-embed embed natin or are you going to upload the landing page? Capture email address within with a landing page hosted by ConvertKit on your own domain. Oh, pwede rin kasing iset yun eh. Nasa website mo. Ayan, mamimili ka ngayon. Pag pinindot mo yung landing page, mamimili ka ng mga design. So, pili tayo. Get my free book now register today. Ito maganda to. Ano kayo mas simple? <laughs> Ayun, ano mas simple, simple boy. Sim puro, puro kasimplehan na lang eh. Ayan, ito kaya. CDAR. Ito na lang. Ito na lang. Ayan. Ayan, landing page. Kunyari, bakit tayo gumagawa ng landing page? Kunyari, may event ka. Di ba? eh wala kang click funnels. Kunyari yung ginamit ko, 'di ba? Click funnels para sa si event page, wala kasi may bayad 'yon. Eh gusto mo mang ng email, gusto mo libre lang. Pwede si convert kit. Diba? Pwede si convert kit. Kunyari ah uh, Ito, 'di ba? Copy natin 'to. Kalagay natin dito. Ito yung ito yung landing page ng event na 'yon. Yeah. Diba? Tapos ilalagay natin to. dito. So, register today. Ayan. Don't miss your chance to be part of the virtual assistant training. Yeah. B part pala. B part. B part. and So last name, huwag masyadong manghingi ng ano kasi minsan pag hinihingan mo na sila ng buong pagkatao nila, natatakot sila. So, minsan dinidelete natin yung last name, no? Pwede kung close na close na kayo, kung kung customer niyo na sila, pwede hingyan niyo silang phone number, pero once na hindi pa sila bumibili sa inyo, medyo ano kasi yan eh, nag-iisip din kasi yung mga tao na yan eh, medyo natatakot sila. So, pag masyadong marami, bumababa yung success rate na maglagay sila ng email. So, hindi natin kailangan to. pwede, pwede ba namin i-delete yan? Kailangan to. Delete. Kung hindi nyo kailangan, delete nyo na lang. Kasi nakakadagdag sa kung ano-ano yan eh. Siyempre, ayaw nyo mabasa yan, di ba? Delete yan. Binigyan, binigyan lang kasi kayo ng ano eh, parang idea kung ano pa yung pwede nyo ilagay. Yan. Color, tanggalin mo o white lang. FFFFFF. White lang. Ay, white. Image settings. Image background edit delete. Ayoko ng image background. Yung template kasi na 'to mayroong background eh kaya may image background. Basta ayoko niyan. yan Save and publish na natin yung itsura preview Yan, di ba? For free meron ka ng ganito. <laughs> meron kang pwedeng uh, pamigay. Kunyari yung pinapamigay ka o kaya uh, uh, Pinterest guide, di ba? Uh, learn how to how to manage Tailwind tribes Pinterest guide. Get it now. Pwede, di ba? Pero in this case like uh, the training uh, kung ilalagay mo. So, yan yung preview niya. So, yan. So, si save mo siya. Save and publish para ma-publish mo siya. Pwede mo siyang palitan yung pangalan, no? Event landing page. Save mo. Yan. Save. Okay na. Ando tayo dito. Ako, dalawa yata yung event landing page. Ah, event subscribers. Ito yung event landing page. Ito yung ginawa natin. So, i-check natin. Ay, kailangan ko ka pala kunin ko yung, ano, yung site. Yung link. Uh, Saan yung link? Share. Or you can start collecting ito. Ito yung share niya. Share natin to. Yan, ito yung pinaka ano, ito yung pinaka website niya. Yan. So kung papupuntahin papup niyo siya diyan, pwede niyo yung ito yung um, ito yung ito yung copy nung link niya, yung website niya. So para wala siya, wala kang mahaba na ganito, ang ginagawa ko, gumagawa ako ng bit.ly link. Um, kasi pag free kasi maraming nakalagay na kung ano-ano eh. So ginagawa ko, Gumagawa ako ng URL shortener. Kaya nakita nyo, di ba? Yung, yung event page ko, naka URL shortener yan eh. URL URL shortener. URL. <laughs> <U> <laughs> so, pwede nyo ilagay yung link nyo dito para umikli. ito para makapag-generate ng bagong link. Yan. So, title tapos yung ito pwedeng palitan niya tayo eh. Ah, uh, event page 24, ah ganoon. Pwede. Ayan, na naiiba yung URL para at least may mababasa sila, 'di ba? Event page 24. Kapag so, pinindot niya yan, yan, makakaroon kayo ng ganito. So, pwede rin yan. Kunyari, may YouTube channel kayo, tapos may pinamimigay kayo inside the video. Uh, may mga giveaway kayo. Pwede niyong gawin ganito. May landing page para doon sa giveaway na yon, tapos papasok sila doon para, para masaya. Marami kayong emails. Kasi so, ang emails talaga in the internet are gold. Kasi pwede, mong, pwede ka nga mag-remarket eh. Diba? So, may tanong ba sa landing page? May tanong po ba tayo sa landing page? Hello guys, mayroon ba tayong question dyan? Tiningnan um, chat. Siguro na uh, sir ano lang po, parang uh, nabibilisan po yung iba pero yun, sa video natin, uh, maaano naman nila mabapalikan nila. But it's uh, also good if they create a convert kit account which is di ba gagawin naman natin, sir? I mean mm -hmm. Mm -mm. part nung hands-on or nung assignment. Mm. -mm. Part 'yon. Part nung hands-on or assignment nyo is uh, gamitin talaga yung application. Kasi ako mapapansin nyo, gagawa kayo ng mga website na 'to. Um, um, ang part nung assignment nyo is uh, mag embed kayo ng ganito, 'di ba? I-embed natin or pwede yung ang kung ang trip nyo, yung getting the email, 'yun yung ilalagay nyo dito. Depende sa ano. Kung maga, I want you to think, guys. Kung maga, I'm giving you the options. Um parang gusto ko magproblem problem solve kayo na parang oo nga no? gusto gusto ko yung magko-collect ako ng emails um, pero pwede niyo kasi ang merong technique kasi uh, pag calendly lang makukuha mo rin yung emails nila i'm going to show you paano tapos so, tsaka niyo na lang i-manual up ilalagay dito manually sa ano yung ginawa natin kanina kasi minsan si client pag hinihingan mo ng email medyo ano eh <laughs> Eh, oh, may mga mga client kasi na ganoon eh. Pag ayaw nila i-input yung email, gusto nila yung ganito lang. Oh, yan. So, 'yun. Um okay Sir, naman. Kailan, kailan, daw po yung assignment or hands-on? Sabi ni Nes. Pag natapos na po yung paggawa ng website, mag-start tayo. pag kumbaga day 10, kumbaga tapos na tayo. Kumbaga meron niyang bibigyan ko kayo ng time, 'di ba? Diyan yung nagagawin 'yun. Kasi hindi niyo naman instantly magagawa 'to eh di ba? Totoo, 'di habang tinuturo ko, hindi niyo pa magagawa to. Kumbaga, I'm giving you like some time. Kasi pagkatapos ng recording, papasa ko 'yon. Siyempre, aaralin niyo muna yung una, umpisa ulit. Like, siyempre, kung kung saan yung gustong part niyo, 'di ba? Mamimili kayo. Kung gusto niyo nang gumawa agad ng ganito, siyempre pupunta kayo sa day day 7, day 8. And pag ginawa nyo to, ewan ko kung aabutin kayo ng isang linggo. 'Di wag naman siguro. Tapos papakita nyo sa akin. Dibaga, may gagawa kasi tayo ng Facebook group. Mayroon tayong grupo doon yung ipapakita. Diba? So, okay naman. yon uh, yun, ganun. Okay ba yun? Okay ba sa inyo yun? Di ko, di, di ko pa kasi alam yung process kung paano kayo ano eh, i-check. <laughs> Mahirap kasi mag-check sa ano Kunyari, messenger, may message nyo ako sa... Ang dami <laughs> buhay natin. Kung magagawa tayo ng group, ah, kung sino yung nandito. Kung gusto nyo magpa-check, kung decided na kayo mag-VA, tapos gagawin nyo talaga yung ginawa natin. Kung, kung, hindi kayo napipilitan lang, ah, gagawa kayo ng mga landing page. Pwede nyo pa-check sa akin. So, ito, ituturo eto, ko kung paano nyo gagawin to Step by step. Magagawa tayo ito para malalaman nyo to So, ayan, no, di ba? Ito yung, ito yung ulitin natin. to yung mga pinag-aaralan natin, di ba? Ayan, no, nandito na tayo sa email marketing. Ayan, no content management, YouTube management, tinuro natin, di ba? Database building, project management, customer support, a little bit of customer support. Hindi lahat kasi may iba't iba kasang klaseng customer support. Yung social media, di ba? Tinuruan natin. Halos kumpleto na po eh. Kung umaten po kayo ng day 1 to day 5, kumpleto na po talaga yung training. Kumbaga more of the, yung medyo advanced na lang. Kasi yung automate, like yung bukas, ah uh, sa na yun? Schedule natin. Okay, you? Ito. Kung titignan mo to, day 5 email marketing, funnel building, o, website na pala tayo bukas eh. <laughs> gagawa na tayo nito bukas. Yung, yung ano, ito, gagawa na tayo nito. Ito. Uulitin kong gawin to step by step. Tapos, uh, pagkatapos nun, automation, yung automation nitong convert kit, tuturo ko. Kasi bago mo kasi i-automate, kailangan may nakasetup ka na, di ba? So, kailangan mag-setup ka muna bago mo i-automate. Kasi wala kang i-automate pag wala kang nakasetup. So, wala kang, wala kang choice. Kailangan mo gumawa ng ConvertKit account, di ba? Required ka. Kasi <laughs> dadaan, dadaanan mo yung process. Wala ka. Hello? Sir, may tanong po si Isa may. Um, pwede po bang makagawa ng multiple website sa Wix? may disadvantage po ba if you will create multiple website dito? Multiple website? ah uh, pwede ka naman siguro gumawa ng maraming website. Pero sa akin kasi, we're not trying to create a website. We're trying to build a funnel. Yung, yung assignment natin is to build a funnel. Uh, hindi tayo nagbibuild ng website. Kasi pag nagbibuild ka kasi ng website, Andiyan na yan eh, may blog, may ano, may, may ano -ano, mga may ano-ano mga kutsi-kutsing. Ang goal ko kasi is magkaroon lang kayo ng client or may makilala kayo ng client. Kumbaga, para hindi kayo mahirapang mag-explica pag nagkatanungan. Siyempre kasi minsan ang drawdown ng mga VA, lalo na yung mga newbies, pag nag explain sila, na hihirapan sila explicate yung services nila pag nagkatanungan. Sasabihin nila, ni client, ano bang ginagawa mo? nauuta-uta na sila, parang hindi na silang makasagot sa social, sa LinkedIn kasi nga wala silang ano, eh, wala silang means of paano nila kakausapin without speaking, di ba? So kaya ako ginawa 'to. Kasi pag nag-reach out kayo sa LinkedIn, syempre, hi, hello, hello chat. Ko anong tanong nila, tapos pag nag pag tinab, sinambit na nila yung mga katagang ano ginagawa mo, what uh, what are you giving like anong mga services mo na na minsan specialty mo, bisa yung mga ganong tanong, di ba? Meron ba mga ganon? Sino nakaka-experience nun? Experience siya ba yon? That's me. Oh, siya, di ba? Na-experience niya. Hello? Raise hand. Rowe na ko. Na-experience nyo ba yon? Kung tinatanong kayo ni client o ni digital marketing agency kung ano yung mga services. Um, Siyempre, kung meron kayong landing page, ito na 'yung magsasalita para sa inyo, 'di ba? I'll be your own personal virtual assistant. Katanggalin niyo 'to or maglagay kayo ng iba dito. If you need a helping hand to do all your work, I can be that woman, 'di ba? Lalagay niyo dito. Tapos babasahin niya ngayon babasahin niya kung talagang interested siya sa kasi kung, kung interested si client sa inyo kung meron siyang kung need talaga niya magbabasa siya ngayon so syempre may binibigay ka your irresistible offer 7 days for free di ba nakalagay 7 days for free optional to ah. hindi ko siya sabing magbigay kayo ng free services i'm just giving you an idea lalo na pag mga newbies yung hindi hina kasi walang experience para i-hire ka nila you're giving them 7 days for free irresistible offer, di ba? Di ba? Yun, yun, yung pinaka ethical bribe, I bribe mo sila. O oh, sige, para i mo ako. Walang problema. Seven days, work ako sa'yo. Ba, libre. Kumbaga, all in yun. Di ba? Lahat ng, lahat ng experience ko, tatlong oras kada araw. Di ba? Ayan, no? I only need to work three hours per day part-time. Bibigay ko three hours per day for seven days. Pagawa mo sa akin kung anong gusto mo kasi para ma-build mo yung relationship ko sa kanya, di ba? Yun yung sinasabi ko lagi. You have to build your relationship to your to your prospect. Kasi minsan, alam niyo, ako nagkaroon ako ng client, I you know, I earn like $3,000 on one client. Alam niyo ginawa ko? Nag-work ako for free, gumawa ako ng isang image para sa kanya. Nagustuhan niya. Like Canva image lang. hinay niya ako, pinakilala niya pa ako sa mga kachokaran niya. Oo. hindi wala pong biro 'yun ha. Papakita ko sa inyo kung sino tao 'yon. Siya po si Bibi. <laughs> Sana 'yung B, si BB na 'yon. Sir, habang hinahanap niya 'yan, sabi oh, sige. ni Joseph, Sir Chad, is it free to copy ng content diyan sa page mo? Oo, ginawa ko uh, 'to. Gina ah, sige lang. Sagutin mo siya, alam ko wala mo eh. <laughs> Oo, oh, oh po. Ginawa po talaga 'yan para sa inyo para sa atin na magamit na natin right away kasi nga all in one training lahat bibigay ni Sir Chad yan for free Yan. Sino na si Bibi? Yan. Ito yung client ko, guys. Si Bibi Raven. Siya yung isa sa pinakamabait na naging client ko. Nagi, na, nakukuha niyo ba yung mga client ko? Galing pa sa Europa. <laughs> Siya yung isa sa mga pinakamabait na nagturo sa akin ng SEO. Tinuruan niya ako. Kaya ako magaling sa SEO. Hindi ko lang siya sabi na expert ako sa SEO. Ah. Pero isa ako sa pinakamagaling na SEO VAs. Kasi tinraining po ako. Pero hindi ko pinopromote sa inyo. Di ba? Hindi ko naman kayo tinuturuan ng SEO. Tinuro ko lang kagaya kahapon, YouTube. In parang binigyan ko lang kayo ng patikim kung ano talaga yung skills ko. Mga nakita nyo on the kung paano ko ginagawa, di ba? Pero I've been trained. I've been trained to be a very great SEO specialist dati. So tinrain din ako sa Pinterest marketing, tinrain din ako sa email marketing, tinrain lahat lahat ako sa pagiging VA, tinrain ako. <laughs> so binibigay ko lang sa inyo talaga so uh, para at least magumaan-gaan yung buhay niyo. So ayan um, 'yan yung mga ayan eh, oh. Sir? Sure? Oo. Uh, may tanong po si, actually, uh, tanong din po to kanina ni Roseanne. Uh, magkano po ang rate for email management? Kasi almost two years na akong full-time, pero hindi po tumataas ang salary ko per hour is $1.93. Magkano po ba talaga ang minimum rate as an email management and other tasks? Okay, I'm going to give you an idea. I'm going to share you my screen. Um, stop sharing. I should share ko yung desktop desktop. So uh, share screen. Mm, i my desktop ko. desktop. Desktop. So so. That's the picture. Nakikita niyo yung desktop ko? Not yet. Ay, sorry ah. Ayan na sir, okay na. Ayan, nakikita niyo ba? Yes. So pag email email marketing, uh, everything like setup, writing, kasama na. In terms of early, minimum ko is 15. That is my minimum ah. Pero yung maabot ako ng mga 25 to 30. So nakita niyo naman nag-decline pa ako. Di ba? decline. Kasi alam ko tatanungin niyo 'to eh. Basado ko na kayo. <laughs> I I know you guys. Kaya <laughs> so, ganyan yung rate. Maabot yan ng 15 to 30. Kaya pag nagse setup ng email automation, mataas po 'yan. Like uh, 30 $30 per hour, $25 per hour. i up nyo lang po yung automation nila. Hal po talaga. So kung yung sinabi mo sa akin, they're making a killing of you. I guess yun na po. So ayan, no, nakita niyo ang conversation namin. Nakita from Upwork kasi, nakita niya ako, ni niya ako sa LinkedIn kasi nga hindi ko na nga ginagalo yung Upwork ko eh. Ayoko na nga mag-work sa Upwork. And eh, gusto niya pa rin akong i-hire. Hi -hi Sabi niya, "Chad, that's okay if you don't. What's your hourly rate and I'm happy to give you a test run to see how you do. Thanks." Kumbaga, sabi ko sa kanya kasi sa nung umpisa, I don't want to work in a work and I don't want to show you my previous experience because I believe that is per, uh, pri uh, privacy of my clients. Kaya tinatanong niya ako mga samples. So matigas ako. Ayoko ipakita. Kasi nga ayoko nga eh. kumbaga, let them let them feel that they cannot handle you, diba? ba? Pag ganyan kasi ako pag nakikipag-usap sa client eh, uh, hey, hello, sir dahil nabanggit mo na rin yan, ila, uh, yung kadugtong punong question, kasi there's also another person who asked this, si and naman. Uh, ang sabi niya, how will she be able to negotiate for a higher rate? Kasi same sila ng rate eh. ni uh, Nung isang nagtanong, uh, ganun din yung rate niya. So, how will she be able? I told her that we will have a separate negotiation day training. Mm -hmm. uh, but if you want to like give an overview now, yun po kasi yung tanong niya. Okay guys. Um, kaya ako po binigay, again, um, showing you the giveaway sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa channel ko, maawa naman po kayo sa akin. <laughs> Nandun po kasi pag subscriber kita, you're allowed to have the negotiation. Parang, eto, negotiation training by Jim Camp. This costs uh, more than 40,000 pesos, guys. More dito more than 40,000 pesos gumastos po ako uh, sa negotiation training. Bakit bakit po ako nakakapag-charge ng matataas? Bakit kapag si client pumapasok sa sistema ko, siya yung kinakabahan hindi po ako? I, I make them feel that uh, I'm the guy, you know, parang So, during our training meron po tayong negotiation training sa day 10. Tuturuan ko po kayo paano kayo magne-negotiate. That is why that is why this is an all-in-one virtual assistant. I don't teach you the skills. You know, I don't I don't just teach you how the uh, how you going to position. I'm going to teach you how to think. Uh, like uh, like the guy na hindi masyado kahit dubi kayo hindi kayo ma-intimidate. Sila yung i-intimidate. I want you to be the predator, not the prey. Di ba? Yung sinabi natin. i want you to be the predator i want you to be the guy that means business not them they are the one who needs your help you are the service providers so meaning if you are the service providers you have the most important person in the negotiation they are the ones who needs your help they are they are in need you know they are in need they they need you you don't need them All right you don't need them. i have the offer maybe i'm just creating an irresistible offer i'm giving myself for, for like for free for 7 days but it doesn't mean i need you Right? So, ba arang ganon so nagesyo ba yon tawanan mo ba masyado kasi ako emotional pag negotiation kasi ito yung mga bagay na parang uh, masyado ako kung tinra <laughs> tinraining ko yung sarili ko kasi dati na alam niyo ba kung bakit ko kayo naiintindihan i'm just like you guys okay ba tayo doon na, uh, na, ano yung ba yung overview bakit tayo pupunta sa day 10 Kumbaga ngayon kasi guys, skill learning tayo eh. Skill learning. Pupunta tayo sa positioning and negotiation. Uh, basta huwag kayong bibitaw. Kasi marami nang bumibitaw. 36 na lang tayo. <laughs> Kahapon po nasa 57 tayo, 36 na lang tayo ngayon. So ano ba yung susunod na slide? Create a landing page, create a campaign broadcast, variation of emails. O oh, tama, malapit na tayo matapos guys. Create a campaign. So magsasend tayo ng email. So paano ba? so pag magsasend, kunyari, na, nakuha nyo na yung email, di ba? Nakuha nyo na yung email. Um, nakuha nyo na yung email. Magsisend kayo ng broadcast. Kasi magsisend nga kayo ng email campaign. Eh. Ngayari, isesend, mag, uh, magsisend ako sa inyo ng email. So, in order for, for you to create an email, magsisend kayo sa email list nyo, nakolekta kayo ng email o nakolekta kayo ng email ng client nyo, magkikreate kayo ng broadcast. Yan, new broadcast. Send to, yan, ito, select your subscribers. So, yung papadalan mo, sino-sino ba sila? Yung lahat ba? or yung nakasubscribe lang sa isang form. Ngari, sa, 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 isang form, yung nasa meals form, di ba? Or nasa event subscribers, event landing page lang. Pwede yun eh. Pwede kasi yun eh. Ba tayo mamapindot? Ay, napindot ko na pala. <laughs> Yan. Yan. Event landing page, i-add ia mo siya. Uh, tanggalin mo to. Yan. Subscribe to event landing page. Kung bagay, ibig sabihin, sa kanila lang pupunta pag at all naman sa lahat. Okay? Pwede pag sa lahat tanggalin mo na to, di ba? So, yan. Pwede namang sa lahat tapos may filter. Sa lahat pero hindi hindi dun sa mga ano ano to? Subscribe to forms landing page, mills form or or event landing page as in, Ayan. Galing ko to. Ayan, sa lahat uh, tapos eh uh, fil- naka-filter siya. Ano tama ba? <laughs> filter subscribe to Ayan tama. Sa lahat pero ipi filter niya yung event landing page yung mga nasa event landing page hindi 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 maaano, hindi mawawala ay tawag dito hindi map mapupuntahan, hindi masasendan. Bakit zero? Kaya, kunyari, nag-e-email ako. Kaya, ay, dito, email. Kaya, ito yung i e email ko. Ayan. Kaya, e email ko sa inyo yung day 2. Ayan, uh, day 2. Ayan, day 2 of Uh, day two of the event. Oo, naiintindihan po natin yung iba. Uh, kasi syempre mayroon naman tayong recording kaya nga po yun na uh, ano eh. Kaso nga lang ba't was is, eh, ano, recipient? Ayan, natangana naman ako guys. Kadalasan po nagaganyan po ako talaga. So, kailangan may recipient eh. Wait lang, mali na naman yung ginawa ko. <laughs> Bakit zero? All subscribers eh. Ano ba yung ginagawa ng all? 282, yan. Yan, okay, 282, yan. Yan, kunyari, all subscribers sa send natin. Save. Yan, ito na kunyari. Dito, dito nyo ilalagay yung email nyo. Dito, ito yung body. Ito yung subject line. Yung subject line po, yun po yung nababasa nyo sa, ano, sa subject. Kunyari, nakatanggap kayo ng email sa akin. Yun, yung, yun po yung headline. Saan na yun? Nasa yung sample. Ito, ito. Ito yung headline. Yan, o. Oh. Ayan, headline yan. Ayan, yeah. kunyari, it's time for romance. It's time for romance. Ayan. Yun yung headline, yun yung subject line. No? So, saan na yung convert kit? So, ito yun, subject line. So, pag isa-send nyo, next step. And then, uh, send broadcast. Pero hindi natin isa-send kasi uh, na-send na natin to eh, day 2 eh. Wag, wag, wag ganun. Uh, kasi magugulo yung email list. So, kung, kunyari, for example lang, nasenda na. Pag pinindot ko to na to eh. So, bawal. Hindi natin sasend. So, hindi na natin pipindot eh. So, yun lang. Ganun lang po gagawa ng broadcast. ayong uh, yung broadcast, ito yung one-time email na gagawin mo para mag-send sa subscribers na pinili mo. Yan. So, okay ba yun? May tanong ba sa broadcast? Nan po. Okay, good. Nakagreta tayo ng broadcast. variations of emails. Newsletter, um, client update, group updates, updates on social, product, product updates. So, yung mga iba't ibang klase po ng emails, di ba? Makatanggap mo mga newsletters. Yung mga sinesend nila, yung mga uh, update nila sa buhay nila, kinikwento nila sa email. Di ba? So, mga news, client update, group updates, kung meron silang group, nag-update sila via email, nagsisend sila kung ano mga pinag-uusapan nila sa groups. Updates on social, nagsisend sila ng um, Instagram updates, kung ano nangyari sa Instagram, kinakopy nila yung mga picture nila, tapos uh, nilalagay nila doon sa email, tapos para i-click nyo, pumunta kayo sa Instagram. Product updates. Ito yung mga nagtitinda ng mga products, kung may tinitinda ka, ah, uh, pwede ito. Yan. So kung gusto niyo naman copy ng mga magagandang emails, sa pwede niyo kopyahin, pwede kayong pumunta dito sa reallygoodemails.com. Ayan. Kaya magkakaroon kayo na idea kung paano gumawa ng magagandang email. Just for you to get to get to get an idea. Ayan, o, kunyari Shopify. Ayan. So yun. Um, tapos na. <laughs> Tapos na yung basic email marketing. Basic email marketing po yun. Hindi ko po kayo tuturuan mag-write ng emails kasi tinuro ko po yung paano mag-write using AIDA eh. Ganon din po yun. Uh, yung AIDA format natin pag nag-attention, -ano diba? interest, desire, action. It's the same thing when you're writing emails. You're giving them, a, you're take, getting their attention. um, um keeping their in like uh, put some interesting uh, information then making them decide the information and then giving them action so ganun din po yun so guys um, thank you for attending kung may tanong tayo pwede tayong mag unmute or or chat nyo um, we conclude na yung day 5 natin is na execute natin ng tama although may mga technical difficulties lang nung simula Uh, but uh, at least uh, may awa ang Diyos <laughs> na gumagawa siya ng way para um, masolve. Uh, 15 dollars per hour tapos decline pa. Oo, ako yung mga, ako talaga yung nagde-decline sa ano eh, Sa mga <laughs> attitude ko talaga yung mag-decline pag ayaw ko talaga eh. Kunyari, ayan oh. <clears throat> ang ginag ang tinatanong niya kasi ako kung isang email lang ba kaya ko daw makabenta. Sabi ko, sabi ko kasi sequences, di ba? Sabi ko dito, it's better that you give me a campaign because if you're going to test me for one of email, I can do much damage. Or I mean, it will not be effective. So kung, kung gano'n ang gusto mong sistema, yung sayo, hindi mo ko susundin, maghanap ka ng email writer mo. <laughs> di ba? Hindi ko kailangan ng client. di kita kailangan. <laughs> Terey! <laughs> Ganun po talaga kasi guys, ah uh, ito ah, uh, ito yung mentality kasi um, pag ikaw kasi yung tao na ini-improve mo yung sarili mo, you're consistently developing yourself, you're attending seminar, or you're spending money just for you to improve yourself. Ikaw yung tao na uh, rare. You're, you're a rare type of person, no? Huh? Pag ini-improve mo, kumbaga ikaw yung mas, mas nauubos. Yung client kasi nandiyan lang yan eh. Oh, nanjan lang sila. Harang there are there are so many clients, no? Pero there are so many few VAs or or people who knows how to do the job done well, di ba? 'Yan siyang sabi ko. Pag tinray ikaw pag so pag ikaw 'yung nagte-training ng sarili mo, uh, mas lesser 'yung mga taong ganun. kusa ikaw 'yung rare. Demand ka tama si si ma, Miss co-host natin. You're the one should be on demand because you know what you're doing. Diba? If you know how to do your thing. So that's what it is, guys. So nakita nyo naman uh, may baka tanungin niyo uh, uh, may kung may client ako, di ba? Uh, usually kasi pag email copywriting, kumikita ako ng mga 15,000 per day eh. Ganun pag mga contract. So, hindi po ako naggaano ha, hindi po ako nagyayabang. I'm not I'm not I'm not the type of guy na nagyayabang minsan 'yan, napaka humble ko po nga po eh. Pero kung uh, kita po kasi, kaya mo pong kumita ng mga email, email copywriter ka. para nagsusulat ka. Um, you can earn literally like 15,000 per day for just writing emails. Half day pa nga siguro yun eh, pag nagsusulat ka. <laughs> Do you pay taxes po? Opo po nagpe-pay din po ako ng taxes. Hindi <laughs> lang po lahat. Hindi <laughs> lang po kumpleto. <laughs> Uy, huwag niyo sasabihin sa BIR ha. Ah. Baka habulin niyo lang. <laughs> Hung, huwag niyo dinedigla. Shhh, sikreto nang natin. <laughs> Kakat, ikakat ika ko yung part na yun. Parang baka isunyo ako. <laughs> like, sorry. If you have any questions, you can go, you can work, no? Para, para ano? Hindi po ako, ano ha? Hindi po ako magaling sa taxes. Ayoko pong magaling sa taxes ako. Kasi bawa ka magbayad po ako ng tama, eh. Sir, <laughs> may question you. si, ano? War? Uh, oh, maybe Rowena to. Rowena Antonio. Ah, uh, may effect ba ang internet speed sa email marketing? What do you mean uh, internet speed? Basta basta nakakapagsulat ka. Automated naman po kasi 'yun eh. So pagka ano na, 'di ba, send out ka lang mm -hmm. 'yun. Parang yung mga naka-scheduled na post mo in social media, halimbawa na schedule mo na siya, basta uh, naka-schedule na siya, tapos nawalan ka halimbawa ng internet, automatic na 'yun. Ah, pag nag apply ka kasi sa mga clients, may nire-require na speed. bak yun daw po siguro yung ano, tanong niya. Yung requirement as VA, di ba, nagre-require nagre, -require, nagre -require sila ng internet speed? ah uh, okay. Sa so, internet speed, mostly ang client, naghahanap niya ng mga minimum of 5 Mbps. Tama ba, Miss, uh, Miss Co-host? Yes. Opo. Pagka may ano naman, multiple yung gumagamit sa bahay, 8 Mbps yung required na minimum. Oo. Oh, mini, Nire-require ni, ni po kasi. Yung iba kasi, di ba? Pagka matindihang BA, uh, matindihan yung agency, parang nire-require talaga nila yung VA yung, yung, yung VA nila na merong um, mahabang internet. Malaking internet. Ay, malaking internet. Mabilis na internet. Malaking internet. Kailangan ko atang umuwi na lang ng Maynila. So, Nasaan yun. po ba kayo? Nasaan po ba kayo ngayon? <laughs> so, yeah. Ah, Isabella pa. Layo talaga nang nare-reach mo, sir. Nasa Isabela pa si ma'am. So, yon. Pwede pa po kayo magtanong. nung tagad about yung isa. taga about din si si Miss Isami. So 'yan. Any more questions? So we can uh, conclude, conclude. No? The, thank you for attending, ano, thank you for attending the day 5 uh, email marketing medyo kumakabayo. <laughs> Siguro medyo na kanina kasi medyo marami, na around 50. Eh, nawala kasi ako na internet eh. Kaya siguro yung iba, akala hindi na ako babalik. <laughs> so, so, salamat kahit ano ha. Kahit busy kayo, pupunta pa rin kayo dito. Kapit lang, konti na lang tayo. 1, uh, one, two, three, four, five. Five days na lang, no? Five days na lang. So, konti na lang yan. Ha? Huh? Okay, guys. Um, uh, Thank you for your time. Um, thank you for um, understanding. Uh, sometimes we have technical difficulties, but okay na ulit. And uh, thank you for my for uh, for for the co-host na talagang hindi na tayo iniwan. Uh, tumutulong talaga siya sa atin. Um, salamat po sa inyong pakikinig and see you. When I see you. <laughs> see you tomorrow. <laughs> all right, guys. Thank you, guys. Thank you. Thank you. Thanks, Chad. Okay, hey right. everyone. Bye. Okay. Thank you. Oh, <laughs> thank you. Thank you.